Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ako na po na si RJ Bisaya Vlog. Ayan, nagbabalik po para po magkwentuhan tayo guys. Ayan, today is August 1, ang unang araw po ng Agosto. Ayan guys, ang oras po ngayon dito is 3:20 in the morning. Di pa akong tutulog kasi today is my off, so I decided to make a video. Ayan, i-continue po natin yung naundot natin na istorya last video, yung project, pinakaunang project ko doon sa Pilipinas. So for today's video, ituturo ko po kayo guys sa aking first project. Tingnan po natin kung ano po ang anong meron doon, o maganda ba siya o hindi. Anyway, it's simple lang siya guys, pero it's worth it kasi galing po yun sa pinaghirapan ko po, yung dugot pawis ko po siya guys. Ayan, before we start, please don't forget to like, comment, and subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga new videos. Guys, kahit simple lang, basta pinaghirapan mo, ano siya, worth it siya, as long as na pinaghirapan mo. So sa lahat ng mga gustong maggawa ng bahay, ang masasabi ko lang po sa inyo is focus po sa goal or sa gusto nyong gawin sa buhay. So kailangan gumawa po kayo ng goal sa buhay na dapat nyong gawin. So step by step yan siya guys. Kahit ako, step by step lang. Nagsimula din po ako sa wala. Nag-aaral ako, naghihirap, ang hirap hanggang ano talaga siya ba, hiningi ko siya sa Panginoon, with the help of our Almighty God. Kaya nagawa ko po ito at proud na proud po ako sa sarili ko, di ba? Kasi dahan-dahan ko po siyang nagawa kasi hindi po easy ngayon ang gumawa po ng bahay kasi mahal na po ang mga materyales. So maganda yung dahan-dahan lang, basta lang, tuloy-tuloy. So matatapos din yan. So ang masasabi ko lang po sa inyong lahat, lalo na sa mga kapwa ko mahirap, lang, tuloy-tuloy lang po at lagi pong mangarap. Puro mangarap ka na with action, huwag yung mangarap na para kang siwan taban yung ganun lang. So kailangan mo ng mangarap with action, okay? So for today's video, ipakita ko po sa inyo yung tour ko po kayo sa first project ko sa Pilipinas, okay? Okay. Ayan, sa lahat po ng mga viewers na gusto po magpa-shoutout, please comment down below, and next video, i-shoutout ko po kayo sa aking, so samahan niyo ko guys. Simple lang to guys, pero worth it. Ayan, as you can see, nandito po tayo ngayon sa labas ng bahay. Ayan, may bermuda ng marami at may manok pa. Ayan, sarap yan hulihin, litsonin. Ayan guys, ayan, diretso na tayo. Punta na po tayo sa entrance. Ayan po yung entrance. Meron po tayong maliit na gate yan, naka-open na siya. So welcome na po tayong pumasok. Ayan, welcome po sa Sanos house. Ayan, let's go inside guys. Ayan, tulak natin pintuan. Boom. Ayan, as you can see, napakasimple lang po yung living room namin. Meron po siyang light brown na tiles at saka yung dingding niya is merong light green din yung kulay, apple green. Ayan, wala pang damit yung upuan, nagpatahi pa. Ayan, pasok po tayo dito sa pinakaunang room po ito ng airpot ko. Ayan, dapat dito yung bunso naming kapatid pero nagpalit po sila. Ayan, pasok po tayo guys. Ayan, sa nakikita nyo dyan, napakasimple lang po. Mayroon lang pong dalawang bintana, tapos meron po siyang bed, bamboo bed siya kasi para mas komportable ba, dugay maguba, mura lang. Ayan, ito po yung living room namin. Napakasimple lang, living room. Ayan, may tatlong bintana. Ayan, may cabinet din, lagayan ng TV, karaoke, cassette, CDs.
Ayan, yun may bigas, may humay. Ani namin yan, sariling ani. Ayan, pasok tayo dito sa pangalawang room. Ayan, ito po yung room ng kapatid ko na bunsong kapatid na babae. Ayan, nagpalit po sila ng room. Dapat dito yung airpot ko sa kapatid ko. Ayan, nagpalit sila. Ayan. Ayan, isang bintana lang po dyan. Ayan, hindi pa tapos yung yung pintal. Next time na. Ayan, meron din po tayong maliit na ref dyan. Ayan, maliit lang kasi 3 lang naman silang nakatira doon sa bahay. Ayan, lakihan na lang natin yan pag marami ng titira. Ayan, meron po dyan 3 bintana sa living room area. Ayan, maganda siya guys kasi peaceful siya ba. Kasi yung kulay niya maganda. Tapos walang pressure, walang sakit sa ulo. Ayan, kung anong gusto mong gawin, magagawa mo yan guys kasi ang buhay po sa bukid napakasarap. Kahit wala masyadong pera, at least may kinakain ka araw-araw, okay na. Ayan. Ayan guys, papasok po tayo dito sa simple naming kitchen namin guys na hindi pa tapos yung tiles. Ayan, as you can see, ayan, ang plano na yan hindi nasunod sa yung roof niya, hindi nasunod, pero okay lang, at least meron pa rin siyang na nasa roof, meron na siyang roof. Naku. Ayan, naka-tiles na po siya guys, naka-tiles na, kulang na lang po siya ng pintura. Yan po, dito po yung third room, yun po yun. Ayan, yun po yung third room na under construction na. Ayan, pasok tayo dito sa living room ulit. Living room, ayan, meron tayo dyang cabinet na ilagyan po natin ng TV. Ayan, TCL brand yan, TCL. Yun, laptop ko. Ayan, ginagamit ng kapatid ko kasi naka-online sila, naka-online study silang dalawa, yung bunso kong lalaki at bunso kong kapatid na babae. Ayan, may karaoke doon sa baba. Ayan yung sofa, buhay pa yung sofa. Yan pa, labas tayo guys, tingnan natin yung background dyan sa background at sa backyard naman, di ba? Napakaganda tingnan, napalibutan siya ng mga kahoy at saka bundok. Kaya napaka-presko talaga ang buhay doon sa guys, sa probinsya. Wala kang isipin, basta may kinakain ka lang araw-araw, okay na. Ayan, yan po yung mga plants na tinanim ng kapatid ko na babae. Ayan, mahilig kasi siya sa mga halaman. Ayan, shout out dyan sa inyong lahat. Ayan, green is life. Ayan, yung gate namin guys, lang sa kahoy. Ayan, ito na po yung living room namin ulit guys. Ayan, yun po yung kapatid ko na lalaki, yung kasunod ko, yun po nakaupo at yung nakahiga dyan, yung airpot ko. Diba, ang ganda ng buhay dun sa probinsya. Relax ka lang, wala kang masyadong iniisip kasi ang probinsya kasi guys, masarap talaga siya tirahan kasi peaceful siya. Kung gusto mo ng ulam, kuha ka lang sa backyard, maraming tinatanim doon, marami ka nang maulam, diba? Napakagandang buhay sa probinsya basta may konti ka lang pera. Ayan, thank you so much everyone.